sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-res bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa res bakuna. Libre lang magpa-res bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Narito na ang mga nagpapagang balita. Apilang itaas ang pamasahe, ipinila na. 15 milyong pisong halaga ng marihuana sinira sa Kalinga. 4 patay matapos sumalpok at magliyab ang sasakyan. Mga kakampings ng Negros Occidental, Isabela at Cagayan hindi natinag sa pagpapakita ng suporta kay VP Leni. Pediatric vaccination sa La Union, puspusan na. Panibagong edisyon ng Emma Cup, tagumpay. At isang cafe, may kakaibang alok. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga malem amyanan a Luzon, hatid namin ang mga may init na balita. Aabot sa 15 milyong pisong halaga ng marihuana ang sinira ng PNP sa isinagawang marijuana eradication sa Tinglayan, Kalinga. Magbabalita, Charles Limon. Muling ginalugad ng mga pulis ang mga kabundukan ng Tinglayan, Kalinga. Sa isinagawa nilang Oplan Marites mula Biyernes hanggang Sabado, aabot sa 8 plantasyon ng marijuana ang nadiskubre sa Barangay Bugnay, Tinglayan, Kalinga. Aabot sa 75,000 na tanim ang kanilang binunot at sinunog kung saan nagkakalaga ito ng 15 million pesos. Walang naabutang cultivator. Inireport naman sa pulisya ng Lubwagan, Kalinga ang 8 bloke ng marijuana ng isang concerned citizen. Ayon sa nakakita ng nasabing kontrabando, nadiskubre niya ito malapit sa kanyang bahay kaya agad niya itong isinumbong. Nakalagay sa asul na plastic galon ang mga kontrabando kung saan nagkakalaga ito ng 960,000 pesos. Hawak ito ngayon ng Lubwagan PNP. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa harap ng nagbabadyang big-time oil price hike, umaapila na ang mga tsuper na magkaroon ng dagdag sa pamasahe. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Halos pambili na lang ng pangkain sa araw-araw ang naiuuwi ni Patrick sa kanyang buong araw na pamamasada dahil sa taas ng presyo ng gasolina. Tanlang nga krudo tinangina, pati piyesa guma. Ito rin ang problema ng kanyang kasamahan na si Wilfred. Kaya naman, pinag-iisipan na niyang tumigil muna sa pamamasada. Wala, no santa lang di garden. Noon lamang nakaraang linggo, sumipa hanggang sa 68 hanggang 70 pesos ang presyo ng diesel. 79 hanggang 81 naman ang gasolina. Ngayong linggo, pinangangambahan na ang big-time price hike.
Ayon sa mga oil companies, maaaring madagdagan ng 14 pesos ang kada litro ng diesel at 9 pesos naman kada litro ng gasolina. Dahil dito, nagpasa na ang One Utak ng petisyon para itaas ang pamasahe sa buong Northern Luzon. May nag-file na ng petition for fare increase dito sa car under One Utak. That was, I think, on March 3. And on the same date, finorward namin sa central office yung petition nila kasi based on their petition, they would want the 14 pesos, the minimum of 14 pesos for the first 4 kilometers and additional 2.4 for the succeeding kilometers. Dagdag pa dito ang 1 pisong taas pamasahe para sa Baguio City. Gustuhin man nilang ibigay ang hinihingi ng mga tsoper, hindi ito madaling maaprubahan. Mga increase kasi, hindi lang basta-bastang pwede mag-increase ang regional office. Kailangan din yun ng approval of the central office. Any fare adjustment po kasi, ang board po or ang central office po ang may jurisdiction. Humihiling na rin ang mga taxi driver na maitaas ang flag down rate mula 35 hanggang 40 pesos. Dahil matatagalan pa bago maaprubahan ang petisyon, tanging magagawa ng LTFRB ay bilisan ang rollout ng fuel subsidy. Apilan naman ni Attorney Urbanozo, huwag idaan sa tigil pasada ang pagkadismaya dahil wala itong mabuting idudulot. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dahil sa muling pagdiriwang ng Panagbanga Festival, isasara ang ilang pangunahing kalsada sa Baguio. Ito'y para matiyak na maayos pa rin ang daloy ng masasakyan sa gitna ng inaasahang pagdagsa ng mga turista. Ang buong detalye sa report ni Hannah Likian. Isang linggong isasara ang Session Road para sa Session Road in Bloom. Dahil dito, ilan sa mga pangunahing kalsada ay isasara mula hating gabi ng March 20 hanggang hating gabi ng March 27. Ang mga isasarang kalsada ay kinabibilangan ng Governor's Park Road, Assumption Road, ilang bahagi ng Calderon Street, Perfecto Street at Father Carlos Street. Yes, that's in coordination with the Baguio City Police Office, and other agencies. Ayon sa Traffic Enforcement Unit, asahan na ang pagsikip ng traffic kasabay ng pagsasara ng mga kalsada. Po doon sa aktibidad ng Session Road in Bloom. So asahan po natin yung mga traffic roads at rerouting scheme na gagawin natin na kung saan ipopost po namin sa aming Facebook page at sa other information social media accounts ng ating City of Baguio at yung Baguio City Police Office. Daktal nga abala ka dyan dito ng kwata simbe. No sigurado dito, traffic doon dito. Pero paniniyak ng Traffic Enforcement Unit, walang dapat ikabahala dahil gagawin nila ang lahat para maayos ang daloy ng sasakyan. Katunayan, natukoy na ang mga alternatibong ruta. U-turn area naman ang Governor Park Road at magiging two-way traffic ang Post Office Loop. Magkakaroon din ng designated parking para sa mga aakyat na turistang may dalang sasakyan. Sa lahat, dapat lahat palagi naka-defensive driving, lalo-lalo na pag dito tayo sa Central Business District. Sa ngayon, epektibo pa rin ang number coding scheme. Para sa update ng rerouting scheme, maaaring bisitahin ang Baguio City Police Office Facebook page. Hannah Likian para sa Luzon Headlines. Samantala, para makaiwas sa aksidente, iginiit ng pamahalang lungsod ng Baguio na respetuhin ng mga motorista ang mga itinalagang bike lane sa lungsod. Ibinahagi naman ng isang siklistang vlogger ang benepisyo ng pagkakaroon ng bike lane. May kwento po si Hazel Orsal. Masayang ibinahagi ng siklistang vlogger na si Marcelo Badua, aka Manong Marcel, ang kanyang karanasan sa bagong bike lane. Okay na okay. Tuwan-tuwa ako doon kasi kaya nga sinabi ko doon is rare, very rare experience kasi hindi palagi talaga na libre doon yung alam mo yun yung mula sa simula hanggang sa huli diretso ka, hindi mo kailangan tumingin sa
sa kaliwa mo para sa sumusunod na kotse para mag-overtake sa mga nakapark na kotse. Yun po. Dagdag ni Marcelo, kampante siyang ligtas siya dahil sa bike lane. Pwede silang mag-relax, pwede nilang padyakan yun ng relax na hindi sila nakakaabala sa kotse. And then same way, hindi rin sila maaabala ng mga kotseng nagmamadali. So, feel safe sila dahil sariling pace, walang sasagi, walang ganun. Dahil may mga motoristang pasaway, ilang siklista ang kabado pa rin. Okay lang naman po kasi may indicator doon na pwede siyang parang space na para sa biking. Pero minsan may mga drivers din na hindi sila aware na may biking lane doon. Tapos may chance na kainin nila yung lane. Lalo na paggabi, ganun, mas mataas yung chance. Paalala ng Public Order and Safety Division o POSD sa mga motoristang pasaway. We simply need to follow rules, whatever rules they are, traffic rules, we simply have to follow them just to avoid the headache of having to settle the fines that are very much avoidable. Dapat ay maging responsable rin ng mga driver sa tamang pagpaparada ng kanilang mga sasakyan para hindi makaabala sa mga biker. Of course, that becomes even more important if there's a bike lane because there is no time where you can temporarily park on a bike lane because at any time may dadaan po kung bike dyan. Which means kung nandun dyan po kayo kahit 1 minute lang, it means that the biker must leave the safe lane, the safe bike lane, onto the road na may isasama na naman siya sa ating mga normal vehicles. So at no time can anybody occupy the bike lane po. Pinaalalahanan din ng mga biker at siklista na gamitin ang mga bike lane para hindi makaabala sa mga motorista. Hazel Orsal para sa Luzon Headlines. Session Road, binalot ng saya dahil sa Buskers Day at mga kabataan nanguna sa isinagawang blood donation. Ang kwento hatid ni Mark Mendoza. Puno ng sayawan, kantahan, at iba-iba pang mga pakulo ang Session Road nitong linggo. Dahil ito sa All Buskers Day, nagsama-sama lahat ng buskers at street performer sa lungsod. Ang benefit nito sa amin, nakakadagdag kasi ng confidence ng mga bata to. And then, mas matututo sila na i-practice yung showmanship nila. At the same time, real time nilang matatry kung ano yung mga difficulties na pwede nilang ma-encounter sa actual na competition. And externally naman, na-introduce namin yung group namin sa labas. Actually po, very happy po ako kasi nabigyan po kami ng opportunity para makasayaw po dito. And syempre para ma-motivate din yung mga ibang tao na yung mga stress nila, ipunta nila sa pagsasayaw. Labis itong ikinatuwa ng mga lokal at turista. For me, maganda na nagkakaroon ng ganitong mga events. Lalong-lalo na ang Baguio is well-known sa pagdating sa pagiging creative. Malaking tulong ito yung mga ganitong klaseng events para para mas lalo mabuhay yung syudad. Nanguna naman sa bloodletting activity ang mga batang leader sa Baguio City. Layo nilang maghikayat ang iba pang mga kabataan na mag-donate ng dugo. Siyempre, we encourage po na mag-participate ang ating mga youth na maging woke sila, ganyan. This program po, for the Red Cross Youth, meron po kasi kaming tinatawag na Pledge 25, no? Ano po ba yung Pledge 25? We encourage every youth, no, na starting po 16 years old or 17 years old na mag-donate na po sila. And syempre po, kailangan po may parents consent, yung 16 and 17 years old. We encourage them na
ganong kabata pa lang po is mag-donate na sila para po yung healthy lifestyle po is ma-promote po sa kanila. Kasi yun po talaga yung aim ng programang ito, yung Pledge 25. Para sa mga gustong mag-donate ng dugo, muling magkakaroon ng blood donation drive sa May 22. Mark Mendoza para sa Luzon Headlines. Do the grandparents have parental authority over their grandchildren if the surviving spouse remarries? So ito yung sitwasyon na mag-asawa, ang natural obligation, of course, the right and duty to care and rear for children is vested by our laws to their parents, especially for minor legitimate children. And the father or mother have the right, the duty, the obligation to have care, education, sustenance over their children. And together with that right is the authority, yung tinatawag nating parental authority. Pero, halimbawa, namatay ang isa sa kanila, ang father or your mother. At after the death, of course, one of the spouses remarry. Can the grandparents now say na dahil namatay yung anak namin, kami na ang mag-aalaga sa aming mga apo? So, this is a situation which is very familiar dito sa ating society. Who will have parental authority if a spouse remarries after the death of his or her spouse? Ang sabi ng ating batas, it will still be the surviving spouse who will have parental authority over the children. Nowhere in the Family Code, Article 209, Article 211, Article 210, ang nagsasabi na pag nag-remarry ang iyong parent sa another one because of the death of a spouse, matra-transfer yung parental authority sa lolo at lola. In fact, ang sinasabi pa rin ng Article 212 ng ating Family Code, in case of absence or death of either parent, the parent who is present shall continue exercising parental authority. The remarriage of the surviving parent shall not affect the parental authority over the children unless the court appoints another person to have parental authority over the children. So, ang general rule po, kahit na mag-remarry ang isang nabalo, then he or she continues to have parental authority over their children, and the grandparents have the moral, hindi po legal, moral obligation to support their grandchildren. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, 4 patay matapos sumalpok at magliyab ang sasakyan. Yan at iba pang balita. Abangan! Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po ma-order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJ Home Builders
at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Apat ang patay matapos bumangga at magliyab ang kanilang sinasakyan sa Amulong, Cagayan. Magbabalita, Charles Limon. Hindi na naisalba ang mga lulan ng sasakyang ito sa Barangay Anquiray sa bayan ng Amulong, Cagayan Sabado ng gabi. Nagliyab ang sasakyan matapos sumalpok sa puno. Sila ay nanggaling sa restaurant, particularly sa Bonitos Cafe, na located sa Barangay Sentro, sa bandang 45 ng gabi. So, along the way, habang binabay nila yung National Highway papuntang Tuligaraw, sila po ay bubunggo sa isang acacia tree at street light. Nakilala ang driver ng sasakyan na si Nicole Molina. Sakay niya noon ang mga empleyado niya sa kanyang cafe na kinilalang sina Oliver Tagana Jr., Benji Pascual at Michael Indita. Pauwi na sana sila nang sila'y maaksidente. Pero trinay po ng mga bystanders doon at mulong, sir. Base sa nila ay medyo nakukuryente sila kaya nagalangan sila. Hinala ng BFP ang tumagas na langis at kawad ng kuryente ang maaring naging mitya ng pagliyab ng sasakyan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, hindi nagpatinag ang mga kakampings sa Negros Occidental, Isabela at Cagayan sa pagpapakita ng suporta kay Vice President at Presidential Aspirant Leni Robredo. May kwento si Ren de Guzman. Ang hiyawang ito ng mga taga-Cagayan ang pumawi sa pangamba ni Vice President at Presidential Aspirant Leni Robredo. Alam nyo,
Bago kami pumunta dito ni Senator Kiko, medyo kinakabahan ako. Ayan. Medyo kinakabahan ako kasi yung tanong ko, gaano kaya kadami yung sasalubong sa amin? Libu-libong mga kakampings mula Alcala at Etiague ang nagpakita ng suporta sa Lenny Kiko Tandem at sa buong Team Angat Buhay noong nakaraang Sabado. Pinangunahan ito ni dating gobernador ng Cagayan na si Attorney Alvaro Antonio. Sukli raw ito sa ipinamalas na pagmamahal ni VP Lenny sa mga Cagayenyo noong sinalanta sila ng bagyo. Ano nga rin pagtakderan tayo? Dahil timultulong kan impakita ng tipanagayat na iti kalugaran tayo nga Cagayano kan ti probinsya tayo Cagayan. Dahil timultulong. Mano dahil awan tinararabid na numanpay ibagbaga ng Ilocano isura. I want the solid north! I want the solid north! I want the solid north! Inulat din ng libu-libong kakampings mula Isabela ang Team Angat Buhay. Balikan natin ang mga aral na nagdala sa atin dito. Nagmistulang dagat na kulay rosas din ng People's Rally ng Negros Occidental noong Biyernes sa Paglaom Sports Complex sa Bacolod City. Mula sa opening rally sa San Carlos, Lenny Robredo! He is the everything good that this country needs right now. Sagay City, Isang inagabay at karamay, kumagaling at nagmamahal. Kabankalan City, Iba-iba yung pinanggalingan, iba-iba yung mga pinapaniwalaan, pero andito tayo ngayon dahil iisa ang pagmamahal natin sa ating bayan. Pinalabagan, Magandang hapon, Binalbagan! Kahit napakainit ng panahon, andito kayo, mainit pa din ang pagtanggap. Barangay Karadyoan, La Carlota, hanggang sa Paglayom Complex ang kanilang malakas na sigaw. Madamo gid na salamat sa inyong tiwala at suporta. Napakainit ng pagtanggap ninyo sa amin dito sa San Carlos. At sa bawat bayang pinuntahan, dala pa rin ng Lenny Kiko Tandem at ng buong Angat Buhay Team ang pangakong pagmamahal na radikal. Dahil pag nag-away-away po tayo, hindi natin makakamtan yung pagbabagong gusto nating makamtan. Si Lenny ang magdadala sa amin sa kikinhawaan! Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Puspusan pa rin ang isinasagawang pediatric vaccination sa lalawigan ng La Union. May kwento si Sofia Pagaduan. Patuloy pa rin ang pagbabakuna ng mga batang edad 5 hanggang 11 sa probinsya ng La Union. Sa kasalukuyan, higit 7,000 na ang nabakunahang mga bata mula nang magsimula ang mga bakuna muna drives. Mapapayo ko mas better na pabakunahan natin sila kasi yun ang protection sa kanila. Lalo na sa ngayon, sa COVID, hindi pa natin alam kung kailan ito mawawala. Kasi sabi nila, possible na mag-face-to-face na sila. So, it's the right time talaga na para protection nila yun. Pero kahit na ganoon, mayroon pa ring mga nag-aalangan. Karubrugi na pa'y mutlaan na itang bakuna, iso nga hangkupay lang nga kayat nga ipabakuna. Tagamin, dagitag duma nga ang pagpabakuna, adumot ti side effect ng sa. Iso nga mabalbalin, hangkupay lang nga kayat nga pa-injection ng jay apo. Dahil dito, patuloy ang paghikayat ng mga doktor at pamahalaang panlalawigan sa mga magulang na ipabakuna na ang kanilang mga anak. At provincial level or at the RHU level po, patuloy po ang ating health education sa ating mga magulang
para ho may parating ang balita na ang mga bakuna na ito ay safe and effective in protecting our kids against COVID-19. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Panibagong edisyon ng Emma Cup, tagumpay ang kwento. Susunod na. Sa milk din ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. So masakit ang ulo sa Pauliniment ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! May kakaibang alok ang isang cafe sa Bucaucan Road, Baguio City. Pasyalan yan sa kwento ni Tom Navarro. Kakaibang delicacy ang alok sa isang cafe sa Bucaucan Road, Baguio City. Tawag nila dito, Kakanin Donuts. The pork recipe na ang donut is made out of rice. So our donut is very different from the regular donut. Kasi since bigas, so it's chewy, tapos malutong. Yes. And it's really heavy. Unlike yung other donuts na fluffy. Kasi madalas fluffy yung donut, diba? Tapos very soft. So ito, with one donut, it's very filling. Sila raw ang kauna-unahan at nag-iisang cafe sa Baguio City na nag-aalok ng Kakanin Donuts. Ang mga flavor, bibingka, ube halaya, leche flan, pinipig crunch, kalamansi cream pie at chocnut. Para naman sa mga health conscious, mayroon ding baked version ang kanilang donut. Kwento ni Shara, naapektuhan ng kanilang cafe dahil sa pandemya at kinakailangan nilang magsara ng 3 buwan. It's a real struggle talaga. Kasi everybody has gone to go out, tapos everybody's doing home cooking. Tapos, so sabi ko, for my staff to survive, we have to come up with something unique. So I came up with something na yung parang Pinoy. So sabi ko, why not combine donut and kakanin at the same time? So ayon pa kay Shara, hindi lang pera ang importante sa negosyo. Kailangan din may passion, inspiration at dedication. Sa mga nais makatikim ng Kakanin Donut, mabibili sa halagang 300 ang isang box o maaaring bisitahin ang kanilang Facebook page. Tom Navarro para sa Luzon Headlines. Idinaos ang ika-18 Emma Cup parang plastic.
idinaos ang ika-18 Emma Cup para patuloy na makatulong sa ilang benepisaryo. Magbabalita, Ran de Guzman. Hirap noong magpunta sa palikuran ng ilang mag-aaral ng Pinsaw Elementary School. Bukod sa kakaunti lamang ang palikuran noon, malayo pa sa kanilang classroom. Pero dahil sa Rotary Club of Downtown Session, nung nagawa ito, maganda na. Kasi marami ang mga bata. Tulad, kasi per grade. Instead na lahat ng mga grades gagamitin doon, dito na ang nagagamit. isa lamang sila sa mga benepisyaryo ng Rotary Club Downtown Session. At para patuloy na makapag-abot ng tulong, idinaos ang ika-18 Edgar M. Avila o Emma Cup o Golf for a Cause sa Baguio Country Club. Every year, meron tayong mga beneficiaries. This year, ang main beneficiary is the Rotary Club of Downtown Session. At kasama dito yung St. Teresa de Avila Foundation. And ito yung mga projects nila, yung medical mission, yung livelihood projects, yung water system. For the Rotary Club, yung toilet maintenance, we have the toilets in public schools. Dinaluhan ito ng mga miyembro ng Rotary Club, mga leader at maging ni BIR Commissioner Billy Dulay. Pati ang 2017 ASEAN School Games silver medalist sa kategoryang golf at SEA Games qualifier na si Christopher C. Arevalo, mahok din. Actually, I'm very happy that we are able to have an event again, especially with the pandemic, diba? And I'm really happy for the golfers as well, because now we can enjoy our sport again and our hobby. So it's really, for me, I'm really excited to play here. Para naman kay dating Mayor Mauricio Dumogan, isa itong patunay ng pagbangon. Ito yung pamamaraan for us to recover from the effect of the pandemic. Kung hindi natin gagawin ito, ay talagang tatagal ang recovery. Unang-una, pakita na we are starting to go back to a normal life. Tiniyak naman nilang ligtas ang ginanap na Emma Cup. Kumuha kami ng permit sa city to allow us to hold this event. No? Now, since nabigyan kami, then lahat ng mga health requirement like vaccinations, sumunod kami. So makikita mo lahat na players natin na naglaro ngayon, they are all vaccinated. Plano ngayon ng Rotary Club of Downtown Session na magsagawa pa ng mas maraming proyekto para mas maraming mga nangangailangan ang kanilang matulungan. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.